fried rice our dinner last night. So ito yung mga ingredients. Carrots. And then nag-a-add ako ng capsicum. Haluin lang siya para maluto yung carrots. So nag-a-add ako ng corn and green peas and prawn. So ibabad natin siya ng 1 minute para maluto. And then para masarap, lagyan natin ng salt and pepper. And ilagay na natin yung rice, of course. At damihan na para for 2 days na. Tapos nag-a-add ako ng egg. Niluto ko na to. And a bacon. So para masarap din, lagyan natin ng soy sauce and oyster sauce. So ito na siya, guys. Look yummy. Let's eat. Enjoy.